Patuloy po ng ating balitaan sa balitang regional. Magbubukas na po ang mga mental health services sa po ng Ilocos Sur Medical Center simula po sa Abril 7 ngayong taon. Sa abiso po ng ospital, magkakaroon po ng psychiatric consultation kada Huwebes mula alas 8 hanggang alas 4 ng hapon. Saklaw pa ng mental health services ang psychological evaluation and intervention Lunes hanggang Miyerkules mula alas 8 hanggang alas 5 ng hapon. Patuloy na itataguyod ng Region 1 ang prioridad sa usaping mental health at gitna ng kinakaharap na krisis ukol dito. Kamakailan naglunsad din po ang DOH Ilocos sa pamamagitan ng mental health program ng mga pagsasanay sa pagbabahagi ng kaalaman kaugnay nito katuwang ang mga advocates lalo na sa mga komunidad sa rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.